Isang maligayang pagkakataon po sa inyo mga kaibigan na kayo po'y makasamang muli sa isang napakahalagang pag-aaral ng isang paksa na itinuturo po ng banal na kasulatan. Sa gabi pong ito, ang atin pong paksa na tatalakayin ay ang tungkol sa sampung kautusan. Narito po ang mga gabay katanungan na atin pong napakahalagang isa alang alang sa atin pong pag-aaral sa pagkakataong ito. Unang tanong, Marapat pa bang sundin ang sampung kautosan? Tunay ba talagang ito'y pinawi na? At kung ito'y pinawi, sino ang nagpalit sa sampung utos? Ang pagsunod ba sa kautosan ay mahalaga sa isang kristiyano? Ano ang turo ng Biblia patungkol sa sampung utos ng Diyos? Ginanap ba ni Kristo ang kautosan o ang sampung utos ng siya'y nasa lupa pa? At sino ang nagbigay ng kautosan? Sa mundo po ng mga kristyano ngayon ay malaking kalituhan ang nasa kanilang isipan kung marapat pa ba ng isang kristyano na naligtas ng biyaya ay sumunod sa sampung utos. May mga nagsasabi na ang sampung utos ay hindi na marapat sundin. Ang iba na may nagsasabi na ito ay marapat at napakahalaga. Ang iba na may nagsasabi na sa pamagitan ng pagsunod sa kautosan ay mayroong kaligtasan. Ngunit ano ba talaga ang itinuturo ng Biblia ukol sa bagay na ito? Kanina po sa ating mga katanungan ay ating aalamin sa gabing ito kung sino ba ang nagbigay ng sampung utos ng Diyos. Ang Biblia po ay mayroong tala sa aklat ng Exodo 31, talata 18, ukol sa tagapagbigay ng, ng kautosan. Ang sabi po ng talata, At kanyang ibinigay kay Moises, o ibinigay ng Diyos kay Moises, pagkatapos na makipagsalitaan sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinai ang dalawang tapyas ng patotoo na mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. Sabi po ng Biblia, ang sampung kautusan ay ibinigay ng Diyos sa pamagitan ng kanyang lingkod na si Moises sa dalawang tapyas po ng patotoo o ng bato isunulat ang sampung kautusan. Ngunit ang tanong, mahalaga ba ang sampung utos na ibinigay ng Diyos sa panahon ng lumang tipan sa ating kaligtasan? Nais ko pong bigyang linaw sa gabing ito na ang pagsunod po sa sampung utos ay hindi po makapagliligtas sa tao sapagkat hindi po sa pamamagitan ng pagsunod tayo maliligtas kundi sa pamamagitan ng biyaya. Bagaman ganoon, hindi rin po natin iniaalis na napakahalaga sa isang mana ng palataya ang sumunod sa sampung kautosan. Ang Biblia po ay mayroong tala sa aklat ng Mateo Kapituloy 19. Ito po'y kasaysayan at kwento ng isang kabataan na naghahanap po ng kaligtasan. Maaring ikaw kaibigan ay katulad rin ng kabataang ito na naghahanap ng kaligtasan. At may sinasabi po sa aklat ng Mateo 19 talatay ganito akin pong babasahin. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guru, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, "Bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa nga siyang mabuti datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos." Kung atin pong papansinin, kaibigan, yung konteksto ng Biblia, sabi ng talata, dapat kung ibig mo ikang pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Ang tanong ano ang klaseng buhay na, itin, na pinag-uusapan sa talatang ito ay sa konteksto, ito ay buhay na walang hanggan. At sabi ng Biblia, kung nais raw nating magkamit ng buhay na walang hanggan, dapat raw tayong magingat ng sampung kautosan. At sabi pa sa kasunod na talata ito, At sinabi niya sa kanya, Alin-alin, at sinabi ni Jesus. So, ang Biblia po ay nagtuturo tungkol sa sampung kautosan. Kasi ang binatay nagtanong, aling utos ika ang aking dapat sundin? At si Jesus po ay sumagot tungkol sa mga kautosan ng Diyos. Na ang kautosan ito ay nakatala sa aklat ng Exodo 20, talatay 3 hanggang 17. Ito po ang unang utos ng ating Panginoong Diyos. Sabi ng Biblia, Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Sa ibang salin, sabi ng Biblia, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Sabi po ng banal na kasulatan. Pangalawang utos po, anong sabi ng Diyos? Ito po ang sabi ng Biblia. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangisman ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin lahi ng mga napupuot sa akin at pinapagpakitaan ko ng kaawaan ang libu-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Sabi po nung talata kanina, unang utos ng Diyos, huwag po tayong magkakaroon ng iba pang sasambahin maliban sa Kanya. At sa ikalawang bahagi po ng kautusan o sa ikalawang utos, sinabi ng Panginoon, wag po tayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan o sa larawan o sa ribulto. Sapagkat sabi ng talata, ang Diyos po ay mapanimuguin. Hindi po nais ng Diyos na maliban sa Kanya ay mayroon pa ho tayong sasambahing iba. Kundi ang nais ng Diyos kung tayo sasamba sa Kanya, dapat ito ay diretso sa Kanya. Ngunit ang, ang, ang tanong pong sunod, paano ba makikilala ang Diyos Diyosan? Kasi sabi nung talata kanina, hindi daw dapat tayo sumamba sa Diyos Diyosan. Ang tanong, paano ba natin makikilala ang Diyos Diyosan? Ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa Diyos Diyosan? May sinasabi ho ang aklat ng Biblia sa Exodo 20, talatay 23. Ito po ang pagkakasabi. Huwag kayong gagawa ng ibang mga Diyos na iaagapay o ipapalit sa akin ng mga Diyos na pilak o ng mga Diyos na ginto. Huwag kayong gagawa para sa inyo. Hindi po ninanais ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid, na, ang, na siya ay atin hong palitan o bigyan natin siya ng kaagapay, katulad raw ho ng mga Diyos Diyosang pilak o ng mga Diyos Diyosang ginto. Sabi pa po nung sunod na talata, Kanino ninyo ako itutulad at ipaparis at iwawangis ako upang kami ay maggagaya? Sabi sa talatang sa isang 46. Sila'y dumudukot ng maraming ginto sa supot at tumitimbang ng pilak sa timbangan. Sila'y nagsisiupa ng panday ginto at kanyang ginagawang Diyos. Sila'y nagpapatira pa. Oo, sila'y nagsisisamba. Sabi po nung talata, meron palang mga tao na umuupa ng panday upang anong gawin sa Diyos? Kanila itong gawing Diyos-Diyosan. May sinasabi pa ho ang kasunod na talata. Ito po ang sabi. Ito po ay pagpapakilala ng Biblia kung paano makikilala ang isang Diyos Diyosan. Awit 115 verse 4 to 8. Sabi ng Biblia, ang kanilang mga Diyos Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Unang mapagkikilanlan na sinasabi ng banal na kasulatan na ang Diyos Diyosan ay yari ng kamay ng mga tao. Ang sunod pong description ay binanggit pa ng mga talata atin pong balikan ang sinabi. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nakaririnig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakatatangan o nakakahawak. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakalalakad. Ni nagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. -ngala. So sabi po ng Biblia, ipinahayag ng banal na kasulatan na ang Diyos-diyosan ay may anyong tulad ng isang tao. Sabi nung talata, sila may mga mata, ngunit hindi nakakakita. Mayroon silang mga tainga, hindi sila nakaririnig. May bibig sila, hindi sila nakakapagsalita. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi nakatatangan. Mayroon silang paa, ngunit hindi nakakalakad. So yun po ang malinaw na description ng banal na kasulatan patungkol po sa Diyos Diyosan. At ang Biblia po ay may sinasabi pa kung paano ba napaglilingkuran ang Diyos Diyosan. Sabi ng talata, pinapasan nila siya sa balikat. Kasi sabi po nung utos kanina, huwag mo silang yuyukuran o paglilingkuran man. At sabi nung talata, paano ba napaglilingkuran ang Diyos? Sabi ng talata, pinapasan nila siya sa balikat. Dinadala nila siya at inilalagay siya sa kanyang dako at siya ay nakatayo mula sa kanyang dako ay hindi siya makikilos. Oo, oo may dadaing sa kanya, gayon may hindi siya makasasagot o makapagliligtas man sa kanya, sa kanyang kabagabagan. So sinasabi po ng Biblia na sa pamagitan ng pagbubuhat, ng paglilinis at ng pagpoprosesyon sa mga larawang inanyo ito o sa mga ribulto ay napaglilingkuran ho ang Diyos-Diyosan ayon sa banal na kasulatan na tayo po'y dadako na sa ikatlong utos ng ating Panginoon. Ito po ang sabi, Exodo 20, Kapitulo 7, Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. So sinasab sinasabi po nung talata o binabanggit ng banal na kasulatan na ang pagbanggit sa pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan ay isa hong paglapastangan. Ngunit kalimitan at maaring ating nakasanayan na binabanggit natin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan sa mga simpleng kaparaanan. Halimbawa, ikinagulat. Kalimitan sinasabi ng mga matatanda kapag nagulat. ano Sus, Maria Jose, si Jesus, si Maria at si Jose. Ang pangalan ng ating Panginoong Jesus ay napakahalaga at ito po hindi dapat banggitin sa mga walang kabuluhang bagay. Ano pa? Yung mga kabataan ho ngayon kasi nauso dati yung uh, kataga na oh my god. Pero ang mga kabataan ngayon ay ano, pinapa-cute nila ang pagtawag doon. Ginagamit nila yung oh my gosh, pero actually isa lamang ang tinutukoy nito at yun ho ay paglapastangan sa ikatlong utos ng ating Panginoong Diyos na hindi dapat gawin ng isang Kristiyano na sumusunod sa sampung utos na ibinigay ng Panginoon mula pa sa unang panahon. Ikaapat na utos, ito po ang sabi ng Biblia. Exodo 20, kapitoloy 8 hanggang 11, sabi ng talata, Alalahanin mo ang araw ng sabat upang ipangilin. Sa Hebreyong salita po, ang sabat ay sabat. Kasi po ang Biblia at sa ating pag-aaral ng mga nakaraan ay nasulat sa Hebreyong salita. So ito po yung Shabbat sa Hebreo. Sa Griego po ito yung Sabato. Sa Latin po ito yung Sabatum. Sa Old English po ito yung Sabbath. Sa Modern English ito yung uh, Saturday. Sa Saltang Kastila ito yung Sabado. Sa Saltang Tagalog ito ay Araw ng Pamamahinga o Araw ng Kapahingahan. Kaya kung po kung ating babasahin ng deritsahan ang talata sa ating uh, ngayon, alalahanin mo ang Araw ng Sabado upang ipangilin. Anim na araw na ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain, sabi sa talatang 9. Sa talatang 10 ito ang sabi, Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang iyong anak na lalaki ni babae, ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, niya ang iyong tagaibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabbath at pinakabanal. So sabi po nung talata, ang araw pong ikapito ay napakabanal. At ito po ay tinawag ng Biblia na araw ng Sabbath. At kung atin pong babasahin ang aklat ng Pasyong Mahal, page 5, ito pong Pasyong Mahal ay kinakanta ng ating mga kapatid na katoliko tuwi pong mahal na araw. At sa page 5 po ng Pasumhal ay nyo pong makikita doon kung ano ba talaga ang kapitong araw. Sabi po ng pagkakanta, akin hong natatandaan pa ang liriko, ito po ang sabi, Sa buong sang sinukban, itong Diyos ang may lalang, sa kaniyang wika lamang langit lupat, di lang bagay na yaringin, di naliban, at sa hinisis na libro, nalalaman ay ganito, nang lalangin, nitong mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. Yun pong Domingo ay linggo. Tinotoo at siniyasat ng Santa Iglesia dilag. Ang sa na sulat niya ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. So napakalinaw po mga kaibigan, mga kapatid, ng ikaapat na utos ng Diyos na dapat sundin at ingatan ng mga Kristiyano ay ang araw ng Sabado sapagkat ito po ang takdang kapahingahan, pinagpala ng Diyos at pinakabanal. Tayo po'y dadako sa ikalimutan ng utos ng Diyos na marapat sundin upang tayo magkamit ng buhay na walang ganto ang sabi, Exodo 20 kapituloy 12 sabi ng talata igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos kung ating pong papansinin sa lahat po ng sampung kautosan ng Biblia ito lamang pong ikalimang utos na ito ang mayroon hong pangako sabi ng talata, kung atin daw pong igagalang ang ating ama at ang ating ina, ay tayo raw po'y magkakaroon ng matagal na buhay sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa atin ng Panginoon. Napakasimple pong utos na ibinigay sa atin ng Diyos na marapat po nating sundin at ito ay ang pagrespeto sa ating mga magulang, hindi lamang sa ating mga literal na magulang, kundi bagkos sa mga taong nasa otoridad at mayroon hong pamamahala sa atin at yun ho ay dapat nating sundin. Ikaanim na kautusan, sabi ng Biblia, huwag kang papatay. Pero sa atin pong panahon, alam niyo po mga kapatid, ang pananaw ng mga tao ukol sa pagpatay, ito yung uh, pagbaril, pagpugot ng lieg, paglason sa kapwa. Pero alam niyo po ba na ang Biblia ay meron, ong, meron hong pakahulugan tungkol sa pagpatay? Sabi po ng Biblia sa unang Juan 3.15, ang sabi ng talata, ang sinumang mang napupuot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. At nalalaman ninyong sino mang mamamatay tao ay hindi pinanahanan ng buhay na walang hanggan. So yun pong pagpatay ay sa Biblia, hindi po ito yung literal na pagsaksak, pagpugot ng liig ng iyong kapwa. Kundi sabi ng talata, kung ikaw ay magalit sa iyong kapatid, sabi ng Biblia, ikaw ikay isang mamamatay tao. Ikapitong kautusan, sabi ng Biblia, huwag kang mangangalunya. Alam niyo po ba mga kaibigan mga kapatid na ang Biblia ay maraming inihalimbawa ukol sa iba't ibang forma o klase ng pangangalunya. Narito ho ang mga tala ng banal kasulatan tungkol sa pangangalunya sa Levitico 20 talatay 10 hanggang 16. Sabi ng talata, ang lalaki na mangalunya sa asawa ng iba, sa makatuwid bagay yaong mga lunya sa asawa ng kanyang kapwa. So una pong klase ng pangalunya, yung kapag ikaw ay mayroon ng asawa at ikaw ay inasawa mo pa ang asawa ng iyong kapwa, ito ho'y klase ng pangangalunya. Isa pang klase ng Biblia na sinasabi ukol sa pangalunya at ang lalaking sumiping sa asawa ng kanyang ama, ano po ang sabi ng Biblia, yung lalaki ho na sumiping sa asawa ng kanyang tatay. Halimbawa, patay na yung kanyang nanay, nag-asawa uli yung kanyang tatay ng panibago. So, meron siyang stepmother. Kapag ito'y kanyang sinipingan, hindi naman niya ito asawa, hindi man siya kasal. Yun ay isang uri po ng pangalunya niya ayon sa Biblia. Isa pang klase. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kanyang manugang, ito ko ay hindi natin maitatanggi na kahit sa ating kapanahunan ay nagaganap. At sabi po ng Biblia, yung lalaki na sumiping sa asawa ng kanyang anak o sa kanyang manugang, ito huy klase rin ng pangangalunya na hindi dapat natin gawin. Ano pang ibang klase ng pangangalunya ang tinuturo ng Biblia? At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, ito po yung uh, same sex. Ano po? Hindi po dapat gawin ito ng isang Kristiyanong sumasampalataya sa Panginoon sapagkat ito po ay isang uri ng pangangalunya isa pang klase ng pangalaw niya. At kung ang isang lalaki mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina, so may asawa na siya, yung nanay pa nung kanyang inasawa, inasawa niya pa rin. So yun yung isang klase rin ng pangalaw niya, isa pa. At kung ang isang lalaki makiapid sa hayop, ano ho? Ito yung isang karimarimarim na bagay. Pero hindi po natin maitatanggi na mayroong mga tao na nagpa-practice ng ganitong mga bagay, lalo't higit sa ibang bansa. Yung lalaki, ah, sumisiping na sa hayop kasi wala siyang maasawa. So, hindi po ito ayunan ng Biblia. Isa pa pong klase ng pangangalong niya, natin yung tukoy. At kung ang isang babae ay lumapit sa alinmang hayop at pasiping. So, yung pong babae, nag-asawa sa aso o sa anumang klase ng hayop, ito po'y klase rin ng pangalunya na hindi dapat gawin ng isang tao. Okay, next na kautosan. Ang kawalong utos po ng Diyos, huwag kang magnanakaw. Hindi ho natin kinakailangan ng ipakahimayin himayin itong utos sa ito sapagkat tayo po mismo ay nauunawaan natin kung anong ibig sabihin ng pagnanakaw. Ito ho yung pagkuha o pagangkin ng isang bagay na hindi nabibilang sa iyo o walang paalam sa may-ari. Ito ho tinuturing ng Biblia na isang pagnanakaw. Ikasiyam, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa o huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Yun hong pagsisinungaling ay isa hong klase ng paglapastangan sa sampung utos ng ating Panginoon. Ikasampung utos, huwag mong iimbutin o rin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong hangarin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki, ni, ang, ni babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. So sabi po ng Biblia, yun pong pag-aangkin sa bagay ng iyong kapwa, ito ho'y pagkakasala. Ngunit, tulad po nung aking binanggit kanina, may mga tao ngayong nagsasabi na ang sampung utos ay hindi na raw dapat sundin ng mga tao na kristyanong katulad ko't katulad mo. Sapagkat ayon sa kanila, ito'y ibinigay ng Diyos sa panahon ng mga hudyo at ang sampung utos daw di umanoy para sa mga hudyo lamang. Ngunit ito ba'y ayuna ng Biblia? Ang sampung utos ba'y para sa mga hudyo lamang o para rin sa akin at sa inyo? Ano ba ang sinasabi ng Biblia ukol sa bagay na ito? Ganito ang tala ng Ecclesiastes 12.13.14. Ito ang sabi ng Biblia. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sabi po nung talata, ang pagsunod sa sampung kautosan ay katungkulan po ng tao, hindi lamang ng hudyo. Sapagkat napakalinaw pong sinabi, ito'y buong katungkulan tao. Tayo mga Pilipino, mapa-Amerikano, mapa-Indonesian, mapa-Malaysian, mapa-Incheck, ay tao rin susama so, sa makatwid, ang sampung utos ay para sa bawat tao na nabubuhay sampung sa mundong ito Sabi pa po sa talatang 14 ito Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa katulan Pati ng bawat kubling bagay Maging ito'y mabuti o maging ito'y masama Kaibigan kapatid, mabuti man ang iyong gawain Masama man ang iyong gawain Sabi ng banalang kasulatan, ito'y dadalhin ng Diyos sa paghatol gamit ang sampung kautusan ng Panginoon. Tanggapin mo ito o hindi, ito ang gagamitin ng Diyos na batayan ng kanyang paghatol. Sabi pa nga sa unang Juan 3.15.14, 14, sabi ng Biblia, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Alam niyo po, kung ang pag-ibig ang mayroon sa ating puso, gaano man karami ang kautusan, madali ho natin itong masusunod. Sapagka tayo motivated ng pag-ibig. Alam nyo ho, yung mag-sweetheart, bakit nagagawa ng lalaki ang isang imposible na gawin niya? Halimbawa, pag sinabi ng babae, sweetheart, gusto kong kumain ng buko ng niyog. Alam nyo ho, kahit walang palaang ang katawa ng niyog. Kapag ang sweetheart ang nagutos sa lalaki, aakyat at aakyat ang lalaki sa niyog para kumuha ng buko. Bakit? sapagkat siya motivated ng pag-ibig. Kung tayo pong mga tao ay motivated ng pag-ibig ng ating Panginoon sa so Kristo, hindi po magiging mabigat sa atin ang pagsunod sa kautusan sapagkat tayo po ay mayroong pag-ibig sa ating mga puso. Sabi pa ng Biblia, dito ay ating nakikilala na tayo ay nagsisiibig sa mga anak ng Diyos pagka tayo sa Diyos at tinutupad natin ang kanyang mga utos. Yun po ang sabi ng Biblia. Sabi pa po sa aklat ng Mateo 17-19, totoo bang pinawi ang sampung utos ng Diyos? Sapagkat maraming mga tao nagsasabi na nung si Kristo'y naparito sa lupa, ay pinawi na nga raw niya ang utos ng Diyos. Doon na raw isinamang ipinako sa krus. Ngunit ito ba'y katotohanan? Ano ang sagot ng ating Panginoon ukol sa bagay na ito? Ganito po ang sabi sa Mateo 5-17-19. Huwag ninyong isiping, ako'y parito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. So sabi nung mga taong nagsasabi, pinako na raw ni Kristo sa krus ang kautusan, wala na raw. Pero ang sabi mismo ng ating Panginoon sa Kristo, ako'y naparito hindi upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ano raw, ayon sa talata, upang ganapin. Ang tanong, totoo kayang ginanap ni Kristo? Pero bago yon, basahin natin ang kaputol na talata. Ito ang sabi, sapagkat ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Sabi po ng Biblia ang isang tuldok ikat o isang kudlit sa anumang para ay hindi maaring mawala sa sampung utos ng Diyos. How much more na mawala yung buong isang utos o yung buong kautosan? Sabi po yun ng banal na kasulatan. Sabi pa sa talata, Kaya't sino mang sumuway sa isa sa kaliit-itang mga utos sa ito at ituro ang gayon sa mga tao ay tatawaging kaliit-liitan sa karian ng langit. Kaya po yung mga tagapagturo ng sampung utos ay pinawi na raw ng Diyos. Sabi ng Biblia, tatawagin ka na kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Ang tanong, totoo nga ba na sinunod ni Kristo ang sampung utos sapagkat sinabi niya, ako'y naparito, ika hindi upang sirain, kundi ayon sa Biblia, upang ganapin. Ang tanong, ginanap ba ni Kristo ang sampung utos? Kung ating pong papansinin si Kristo ba ay sumamba sa ibang Diyos? Abay, hindi. Sabay sumamba sa Diyos Diyosan, hindi rin. Sabay lumapas tangan sa pangalan ng Panginoon, hindi rin. Binanggit niya ba ang pangalan ng sa walang kabuluhan? Hindi. Nagnakaw ba si Kristo? Hindi rin. Nangalun niya si Kristo? Hindi rin. Pumatay ba si Kristo? Hindi rin. Nagimbot ba si Kristo? Hindi rin. Pero ang tanong, yung ikaapat na utos ba'y sinunod ni Kristo? Ginanap niya ba yung isang utos na yon Sabi ng Biblia sa Lukas 4, talatay 14 hanggang 17, At bumalik si Jesus sa Galilea, sa kapangyarihan ng Espiritu, at kumalat ang kabantugan tungkol sa kanya sa balibot ng buong lupain at nagtuturo siya sa mga sinagoga nila na luwalhati ng lahat. At siya ay napasanasarit na kanyang nilakhan at ayon sa kanyang kaugalian, siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng sabat at nagtindig upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ng propeta Isaias. So sabi po ng Biblia, kaibigan kapatid, si Kristo ayon sa kanyang kaugalian ay pumasok siya sa sinagoga ng araw ng Sabbath. Yung pagpasok ho, ni Kristo sa sinagoga ay hindi ho, minsanan lamang, kundi ayon sa Biblia, kaugalian, ibig sabihin time to time. Ito po ay habit na ni Kristo na pumasok sa sinagoga o sa kapilya sa araw ng Sabado sapagkat si Kristo mismo ay nangilin ng araw ng Sabat. Kaya po totoo na ginanap ni Kristo ang kautusan at hindi po niya ito sinira o winasakman. Okay. Ngunit tungkol ho sa tipanan, ito ho'y isang napakalaking isyo sa ating mga kristyano. Kasi ho, sabi ng iba, Ika ang sampung utos sa ibinigay sa panahon ng lumang tipan at tayo na sa bagong tipan na kaya hindi na dapat sundin ang sampung kautosan. Totoo nga ba ito? Alin ba ang pinalitan? Ang sampung utos sa tipanan o ang mga tao na binigyan ng Diyos ng kasunduan o ng tipanan? Ating basahin ang Biblia at ang hula ng mga sa banal na kasulatan ukol sa tipanan Alin ang binago, ang sampung utos ba o ang mga tao na binigyan ng Diyos ng kasunduan? Ito ang sabi sa aklat ng Hebreo 8, talatay 7 hanggang 10. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila, ano, ang ginamit pong termino ay kanila. So, ibig sabihin, ang tinutukoy ay mga tao o grupo ng mga tao at sila ang may kakulangan. Ating basahin, ay sinabi niya, narito, dumarating ang mga araw. Sinasabi ng Panginoon na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Hindi ayon sa tipang aking ipinagkatipan sa kanilang mga magulang ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay upang sila'y ihatid sa labas ng Egypto sapagkat sila'y hindi nanatili sa aking tipan o kasunduan. Sabi ng Biblia, ang hindi raw na natili sa tipan ay itong mga Israelita. Hindi ho may problema ang utos na ibinigay sa tipanan, kundi itong mga tao na nakipagkasundo o nakipagkatipan sa Diyos kaya sila dapat ng palitan. Ito ang sabi ng talata. Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga pusoy, aking isusulat ang mga ito. Tanong, alin pong utos ang isusulat ng Panginoon? Yun pa rin hong dating utos. Sa lumang tipan, ang sampung utos nakasulat sa dalawang tapyas ng bato. Sa bagong tipan, ang sampung utos nakasulat saan? Sa isip at sa puso ho ng tao. So ang may binago po yung pinagsulatan ng utos. Pero ang utos na ibinigay sa luma at sa bagong tipan ay hindi ho magkaiba sapagkat pareho pa rin hong utos ng Diyos ang sampung kautosan. Yun narinhoy rin inihula ni Propeta Hermias sa Aklat ng Hermias 31, talatay 31 hanggang 33. Ito po ang sabi. Narito ang mga araw ay dumarating sabi ng Panginoon na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Hindi ayon sa tipan na ipinagkatipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na kinuha sila sa pamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto na ang ng aking tipan ay kanilang sinira. Sabi po ng Biblia, ang sumira ay itong mga Israelitang inilabas sa Ehipto. Hindi ho ang Diyos. Sila ang sumira. Kaya kinakailangan na ang Diyos ay makipagkatipan ng bagong pakikipagtipan sapagkat ang unang pinagkatipanan ay sumira sa kasunduan o sa tipanan. Sabi ng Biblia, kundi ito ang tipan na aking ipagkakatipan sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, aking itatala ang aking kautosan sa kanilang kalooban at aking isusulat sa kanilang puso at ako'y magiging kanilang Diyos, at sila'y magiging aking bayan. So napakalinaw ho na ang utos sa luwang tipan ay isinulat ng Diyos sa dalawang tapis ng patutuo, ngunit ang utos sa panahon ng bagong tipan ay isinulat sa isip at puso ng tao. Yun ho ang kaibahan. Pero ang utos hindi ho kailanman binago, sapagkat ito ang sabi ng unang Juan 2.7. Binago ba ang utos o bago ba ang utos na isusulat sa isip at puso ng tao? Ito ang sabi ng talata. Mga minamahal, wala akong isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula, ang dating utos ay ang salita na inyong narinig. Sabi po ng talata, ang utos na isinusulat o isinusulat ng Diyos sa ating isipan at sa ating mga puso ay ang dating utos pa rin. Yun ho ang sabi ng Biblia. Wala ako ikang isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na atin hong narinig. Yun ho ang sabi ng Biblia. Ano nga ba ang pagsalangsang? Sabi sa 1 Juan 3.4, Ang sinumang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan at ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautusan. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Hindi ho natin masasabi na isang bagay ay pagkakasala kung hindi po nalalapastangan ang utos ng Diyos. Sapagkat sabi ng Biblia, ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa utos. Kaya po masasabi lamang natin ng isang bagay kasalanan kung nayuyurakan natin ang utos ng Diyos at yun ho ay ang sampung utos na sinabi ng Biblia. Paano naman kung ganito ang case? Maaring sabihin nyo ay Brad. Ako naman hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan. Wala naman akong ibang Diyos. Ako naman hindi nag-iimbot. Ako naman hindi nagbibintang. Ako naman hindi nangangalunya. Ako naman hindi nagnanakaw. Hindi naman ako lumalapas sa magulang. Hindi naman ako nagsasalita ng walang kabuluhan sa pangalan Panginoon. Pero pwede bagang yung ikaapat na utos ay wag ko na lang sundin? Total sam naman ang aking sinusunod. Yung isa ay wag na lang? Pwede ba yon? Ano po ba ang sinasabi ng Biblia? Pumapayag ba ang Diyos sa kalahating pagsunod? Ano ang sabi ng Biblia? Ito ho ang tala sa Santiago 2.10, sabi ng Biblia. Sapagkat ang sinumang gumagadap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Ang naiso ng Diyos na pagsunod ay hindi isam, hindi walo, kundi isampung utos. Kahit pa ho tayo sumunod sa isam na utos, kung atin pong labagin ang isa sa isampung utos, walang kabuluhan ho ang ating pagsunod. Sapagkat ito ay katulad ng kadenang konektado sa bawat isa. Kung putulin ho natin ang isa, sabihin natin hindi naman natin pinuputo ng iba, napapahiwalay po sila sa karamihan. Sapagkat nayura ka ng isa, ganyan rin ho ang sampung utos ng Diyos. Sabi nga ho sa Juan 14.15, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Kung tayo po'y tunay na nagmamahal, umiibig, sa ating Panginoon ay hindi po natin yuyurakan ang kanyang kautusan kundi atin po siyang susundin. Mga kaibigan, mga kapatid, ang Panginoon po ay nananawagan sa akin at sa iyo ukol sa tunay na pagsunod. Sa kabila ng maraming mga taong yumuyurak sa sampung kautusan ng Panginoon, ang krimen ay lumalaganap, ang pagsamba sa Diyos Diyosan ay lumalaganap, ang paglapastangan sa Panginoon Diyos ay paglaganap, lumalaganap, ang pagpatay at iba't ibang klase ng krimen at pangangalunya ay lumalaganap. At ang isang dahilan po nito ay ang hindi pagsunod sa sampung utos ng Diyon. Diyos, kaibigan kapatid, ang Panginoon ay may panawagan sa iyo na ikaw ay maging masunurin sa kanyang kautusan at sundin mo ang kanyang kalooban. Ano ang iyong tugon sa gabing ito? Kung ang iyong tugon ay nais mong sumunod sa Panginoon, nais kitang ipanalangin, tayo'y manalangin. Dakilang Diyos na pagpala sa lahat kami po ay nagpapasalamat sa iyong pag-ibig na kung saan, Panginoon, ikay napakabuti sa amin. Na binigyan mo kami ng sampung utos bilang pamantayan ng aming buhay. Na ito, Panginoon, ang aming bakod upang sa aking Panginoon maproteksyonan kami sa kasamaan. Tulungan kami, dakilang Diyos, na maging masunurin sa iyo at ipasakop ang aming sarili. Tulungan kami na magkaroon ng pag-ibig upang sa aking dakilang Diyos ay maging madali sa amin ang pagsunod. Maraming salamat po Maso yung pagmamahal sa bawat isa sa amin. Ito po ang hiling at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, ito po si Brother Henry Mercene, naghatid po sa inyo ng mensahe sa pagkakataong ito, pagpalain po kayo ng Panginoon at maraming salamat.